Papunta tayo ngayon kay Joshua. Ayun. Hello Joshua, kumusta ka na? Kumusta na? Ha? Nakikinig lang ano? Kumusta na? Nakakita naman siguro eh. Ano? Baka nakakaanina. No. Oh, wala. Wala talaga. Hindi siya napupuwi. Hindi. Laging nandyan, kahit nasan ka man. Hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Hello mga kalingap. Ayan, bibili tayo ng register ni Joshua. Tara. Let's go. Ayan, salamat po sa salamat po sa nag-sponsor kay Tita Cora. Ayan, magandang hapon po mga kalingap. Ayan. Nagpadala naman po yung ating sponsor na si Tita Cora. Ayan, salamat Tita Cora. At may gatas na ulit si Joshua. Ayan, bibilan po natin ng isang sakong bigas. Ayan. Isang sakong bigas pala kay Jenny at Joshua. Papunta tayo ngayon kay Joshua. Ayun ano. Yung gatas. Kayong gatas. Mag-aanon. Oh. Hello Joshua. Ayan. May regalo ako sa'yo. Salamat po. Hi na. Hi na. Ay. Hi. Salamat po Tita Cora. Ayan. Salamat po, Tita Cora. Ayan. Hi na. Kunin mo na. Salamat po. Ito yung bigas niyo. Ito may supply. Magaan lang naman. Ayan Hi na. Ano? meron pa. Mama Cora. Eh. May tira pa. Pang ano 6. may correct na. May naiwan pa mga kali. Salamat po. Ayan. Ayan si ano, si Joshua. Hello Joshua. Hello na. Hello na nuloy. Oh, hello na. Hello po. Salamat po, Mama Cora. Mataba pa rin na. Nagpayat ng konti. Pagod. Mataba. Napalitan na ng husya. Ayun, binala natin ng ano. Ayun, Si ano, dyan. nandiyan siya ngayon, pwedeng matanong. Pa, ako dyan si Payo nyo. Kung, ano. Pagal. Isang sako bigas. Ante yan, pa nila. Hello, Joshua, kumusta ka na? Kumusta na? Ha? Nakikinig lang ano. Kumusta na? Nakakita naman siguro eh. Ano? Baka nakakaanina. No. Oh, wala mo. Wala talaga. Hindi siya napupuwi eh. Hindi siya nakurap eh. Ay wala talaga. Narinig ka lang niya. Hello! Binata ka na baga, Joshua? Ano? Binata natin na. Ayan. Nagkay na. Tuwan-tuwa dyan si Tita Cora eh. Tsaka si ano. Kumusta ka doon, Titi? Mama Cora. Mm-hmm. Sabi mo, maraming salamat po, Mama Cora. Ayan. Mama Cora, Wala. kumusta ka na po? Tsaka si Ate Taiwan. Ate Taiwan. Dalawa silang nag-sponsor sa'yo. Kumusta ka na po, Ayan, Tita Taiwan? papagawa na daw ni Ate Taiwan yung ano mo, tindahan. Po, maraming salamat po, Tita Taiwan, Mama Cora. Diyos. Ilan ka doon, ilan ka Tita Cora sa Mama, ano? Tita Taiwan sa kanila Mama Cora. Pinatawag na yung ano? Yung mag ano yan. Tatanong natin kung magkano magagastos para estimate na natin. Kasi yung tira, ipupuhanan nyo na sa tindahan. Ano? Salamat po.
Alam si Mama, Eh. Mama Cora, saka Tita Taiwan. Ate Taiwan. Ate Taiwan. Mm-mm. Wa. Hindi agad siya nakapagpadala kasi nagkasakit siya. Nawa siya sa nga kay. Kumusta ka na po? Ayan ah. Ayun. Ah, ito pa yung magko-construct. Kuya mag... Halat na muna. Ay. Nakawad. Hindi ba yung sa akin na lang, ikaw sa mo lista? Ha? Hindi, yung estimate mo lang ngayon. Estimate mo lang da Mm. Abutin mo magkano may magagastos dyan, kuya? Abutan kayo mga. Kung konkreto hanggang bib na yan, Mm. ano daw? Oh, pag konkreto. Wala, Oo. Lahat na, pati materials, labor. Para Abutan yung mga 30. 30. Huli mo. Eh, mga half concrete lang. Ganyan. Hindi nga nila gasto nila, bali lang gasto nila pas 30. Yan. Isa mo. Nakuha Mahal, man yan, di siya naman, isa di siya naman gawa on. Malit lang naman baga to. Luz Media Porto sa naman. Mahal na kayang materialis mo. Mahal ano? Saka ko na lang itatao sa imo ang ano. Ah, sige. Pagbalik na lang ano. Oo, complete Sige. yung lista. Ay. Ano? Ngayon na, estimate lang nung muna. Oo. Punta muna tayo kay Joshua. Ah, Joshua. Inabangan mo talaga ako dito, ano? Hello, bagong gupit pati. Oh. Sino nagugupit dyan? Diyan sa kapitbahay. Ah, Sino lang? libre, libre. Binibigyan. Ayan. Marami na aliw dyan kay Joshua eh, pag nadali. Klaro, nakikinig dito. Lalo nung kay Spider-Man yan. Dati. Kita na ni Mama Cora. Ayan, natutuwa na naman si Tita Cora. Tsaka si, ano, si Ate Taiwan. Ayan. Ate Taiwan. Nagkasakit kasi siya. Hindi siya nakalabas kaya ang tagal niya bago nag, ano. Ayun, gustong gusto niya. Okay na siya ngayon. Magaling na siya. Ayun. Kamukha kasi ni Josh do yung ano yun. Yung apo ni Tita Cora. Kaya gustong ano yun. Palitan na nga to. Kailang nakaano yung internet. Naka-lockdown. Ah, Papalitan na. pero pwede pa naman siguro. Ayun, pwede pa. Pag ano, papalitan. Sarado nyo lang yung ano pag... Ah, humihinga din siya doon sa host. Humihinga rin siya doon. Ano din? Nakakaya din. Hi, Joshua. Hindi nagsasawa sa yung sponsor mo. Kasi mabait talaga sila. Takura at si Ate Taiwan. Ayan, babalik kami bukas para estimate yung ano, yung magagastos ano. O sige ano. Salamat po. Josh, bye-bye. Josh, bye-bye na. Bye-bye po. Naglalaway siya doon. Sige, salamat. Salamat po, Tito Ren. Mama Cora. Taiwan. Ate Taiwan, salamat po marami. Ayan, bye-bye. Alright. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,